Ito yung bago kong design na horn module. Yan. Kung mapapansin nyo, meron na siyang LCD. Nilagyan ko na ng LCD. Tapos yung chip niya, mas malaki na kumpara dun sa isa kong design, yung 10 tones. Ito, 20 tones na to. Dahil mas malaki na yung kakayahan ng chip na to. Ito yung dati. Kung ikukumpara natin, ganyan kalaki to. Yan. Yung dati, ito. Kumpara natin yung chip. Yung chip ng dati, ito, maliit lang. Ito, mas malaki na. Siyempre, mas malaki din yung capacity nito. Kaya, naisiksi ko yung 20 tones. Saka nilagyan ko ng LCD. Ngayon, ito, yung LCD nito, sinasalpak lang. Yan. Disalpak lang lahat. Kaya, kunyari, nasira yung LCD. Pwedeng bumili nitong LCD. Tapos, siyempre, ilagay lang yung mga connector ng LCD. Tapos ito, may corresponding connector. Isasaksak lang. Yan. Ganyan lang siya. Ngayon ito, meron din tong Bluetooth. Katulad nung isang module. Yung Bluetooth, pareho rin ng model. LC06. Ito yung lalagyan niya. Ngayon, yung paglalagay, ganito lang dapat, ganitong posisyon. Yan. Bluetooth capable na siya. Pwede mo nang kontrolin to sa cellphone mo. May ginawa rin akong Android app para makontrol to. Sa ngayon, Android app pa lang available. Wala pang available sa iOS. Dahil wala akong iOS na phone at hindi ko pa alam kung paano mag-program ng iOS. Okay. Yung pag-i-install nito, katulad lang din ito. Parehong-pareho sila. Ito, isa lang selector. Kung makikita nyo, yun, selector. Ito magiging dalawa. Cell plus. Makikita nyo, cell plus, saka cell minus. Yung up and down. Pag-select ng tones dito. Tapos, yung output niya, ito yung output. Ito naman yung output nito. Yan, yung supply ito. Tapos yung horn selector plus sa selector minus. Yan, ganun lang kadali ang paglalagay. Katulad lang din ito. Isang button lang na dagdag, yung up or yung down. Ito kasi select ka lang ng select dito, umiikot lang. Kada select mo, pagdating mo sa dulo, babalik ulit sa 1. Dito, dahil meron ng LCD, mas maganda kung up and down. Ngayon, sa video na to, pagkatapos ng video na to, merong in-upload ko din yung mga available na tones. Bali, hinati ko sa mga album. Kasi hindi kayang pagkasyahin lahat, hinati-hati ko. Merong international album, yung international, yung mga nagaya ko sa iba, tapos yung sariling compose. Yung Pinoy, yung usong-uso dito sa atin, yung mga Angelina, Okidok, uptown punk, tarat, yung mga ginagawa ng mga nagtototit sa atin. Tapos yung pangatlo, yung mix, hinati ko yung dalawa, pinili ko lang yung mga kakasya. Kaya ngayon, halimbawa kung mag-a-avail nito, mamimili na lang sa mga album na yun ang i-upload dito. Okay, check nyo na lang yung susunod na video dito dahil nandun yung mga available na album o tones.
Next. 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 Papunta ko sa 15. Yan. Punta ko sa 19. Yan. Okay. Okay. Thank you. Kahit ano.